Good afternoon, kisdom ron. Atong vlog karon kis matutag. So ang ayaan, tundos kayang ba. So atong tuon kay padaro sa kwan. Mudaro si Tiyo. So safe darohon. Pag di sim daro human mo kabaw. Naguyo ron sa mama. So muna atong kwan ron. Atong vlog. Bawa pangita sa kuan mga kakatsin lang sa tangag sos ero sa kanya ron. So muna itong vlog ha. So abanimin nyo ay magkalimut pag subscribe pag follow. So ito na ana ito kayang ito na ta na banimin nyo ito. Ito. Sa'yo. Gari. isa man Dili mga babae na tumili. yeah. Naik ko mo sila. Ito ako kayo pagkain sa tangan. Ito ako. Oh. Tao sa mo asa ko ang bilisan nyo
Di mga kawas ko. Sa ilog yung kay kang anak, ang ilog eh. Isbutan mga ako. Makan. Kung na-iskuti ko. Matad na po ito. Iskut pa din lang anak ko man. Aw. Ako pareho ako ba na iyo ko. Wala ko. Orang kapon na. Lain sa na ilang utang di agad. Plastic mo na, di mo na ito mga katong maraguma. Frida. Oh. Oh. Ah. Dili ako sih. Ito sa akin. Malamban ang sumandako ang water courses that might still be affected by the weather this so much. In Bohol, the river sa Binabanga, Ipil, Batuloy, Ah? at namatang was included Opa ayo bum nakadaro ato. as the rivers in Lala, Padarohon lagi. Tanhay, Kanduhay, Kandugay, Oh nagsanggi. Kanton, Kawitan, Dam lagi ni Kawitan, placards. Kawitan, Kawit, Ah. Siputong, Bayawan, Magatman, Magatman, ang Luwen, Tabanan, Negros, Oriental, all the rivers in Siquijor are in the list of still likely to be affected by the low pressure area, Marikana. Ah, apit naman sad. Ha? Taguan mo? Ano yung post mo rin? Aga nang pero wala sa akin. Kung mas diyan